Happy New Year! Yan ang ating hiling, yan ang ating prayer, yan ang ating wish, greeting sa isa't isa. At talaga naman, syempre, gusto natin maging happy ang bagong taon. However, ang lahat ng bagay, may natural law na dapat sundin. Pati ang happiness, pati ang Happy New Year. So ano ang do's and don'ts for a happier New Year, for a happier anytime? Ephesians 4:17-24. As a follower of the Lord, stop living like stupid, godless people. You must give up your old way of life with all its bad habits. Let the Spirit change your way of thinking and make you into a new person. So the house, in changing your way of thinking, in making you a new person, Ephesians 4:25-32, sa pagpapatuloy, stop lying and start telling each other the truth. Managot para sa katotohanan, lalo kung sinadya mo. Mamuhay nang di kailangang magsinungaling. Mamuhay nang di kailangang magtago. So, dalawa ang pagpapalaya sa ating pinag-aaralan. Para mas maging masaya ang takbo ng utak natin at maging masaya ang mga malapit sa atin at mapasaya natin sila. Kung merong nangyari, kung meron kang ginawa, panagutan mo. Maging makatotohanan ka. It is the way to happiness. Kaya sa magtago ka na magtago at magkaila. O kaya, ayaw mong managot. E di mamuhay ka ng wala kang dapat na panagutan, wala kang dapat ipagsinungaling o itago. Ang ending din nun, peace of mind, happiness. Don't get so angry that you sin. Don't go to bed angry. And don't give the devil a chance. One of the first ideals of Jesus kind of living, itong katuruan na ito, na huwag magalit to the point na nagkakasala ka at huwag mong baunin sa gabi sa pagtulog ang iyong galit. Kailangan ito ay palipasin, kailangan ito ay alisin, kailangan ito ay bunutin sa ating puso. Well, of course, magalit kung kailangan, magalit kung di maiwasan, pero huwag magtanim ng galit. Ang nagtatanim ng galit, may built-in sadness sa kanyang puso. Merong built-in bitterness. Merong dala-dala siyang bigat kahit saan siya magpunta, kahit sa anong oras, kasi nasa loob ng puso niya yung galit. Sabi ng Ephesians 4:28, if you're a thief, quit stealing. And quit stealing not only material things, but all kinds of things that we steal. Live within your means. Live calibrated contentment. Kung anong nagagawa mo, maging kontento ka na. Pero kung gusto mong improvein mo pa, para yung contentment mo, mas tumaas pa yung level niya, mas malalim ang talab. Sa halip, magtrabaho siya, sabi, yung taong sasaya, ng marangal para sa sariling kabubuhay at makatulong sa mga nangangailangan. This is a way to happiness. Improve your means to improve your lifestyle. At magkakaroon niya ng corresponding dividends in happiness. As much as you can, produce surplus. Sa hanap buhay, palampasin, pasobrahin sa ating sariling pangangailangan ng ating mga nakikinikita, ang naiimpok, ang ating mga nagagawa, para makatulong pa tayo sa iba. Stop all your dirty talk. Say the right thing at the right time and help others by what you say. Isa pang daan yan para sumaya. Because dirty words mess up our relationships with people. Dirty ideas, kuminsan, though clean yung words, nakakasira pa rin ang ating samahan sa mga tao. At sabi ng Ephesians 4:30, don't make God's Spirit sad. Pagka nagpapalungkot tayo sa kapwa, pagka hindi tayo nagiging mabuti, pag nagtatanim tayo ng mga sama ng loob, nagagalit tayo, pinapalungkot din natin ang Espiritu ng Diyos na nananahan sa ating puso. At natural, pag napalungkot natin ang Espiritu, tayo lalo ang lulungkot. You make the Spirit sad when you make others, and when you make yourself sad. So, it is our primary duty to be happy. Kasi pag happy tayo, happy din ang mga nasa paligid natin. Pag tayo ay unhappy,
nagkakaroon din ng negative effect sa mga tao sa paligid natin. So, pinapasaya natin sarili, hindi lang para sa ating sarili, kundi para rin sa mga taong sangkot sa ating buhay. Pigaan, hanapan, katasan ng kaligayahan, ang lahat ng oras, ang lahat ng sitwasyon, ang lahat ng bagay. Ang nagaganap man ay hindi ayon sa ating pinakamagandang intensyon, ang nagaganap man ay ayaw natin, hanapan mo pa rin yun ay kasisiya mo. Hanapan mo pa rin ang happiness kasi walang perfect. So, walang perfectly bad situation. Meron ka pa rin diyang masasagip. May masasalvage ka pa rin na good things out of what seems to be an ungood situation. Hindi natuloy yung balak. Hanapan mo pa rin ang ikasisiya yung hindi pagkakatuloy. Hindi ka pumasa sa exams, hanapan mo pa rin ang pwedeng blessing at ikasaya yung naging dahilan at naging result ng hindi mo pagpasa. Hindi natupad ang iyong balak, ang iyong plano, nabigo ang iyong mga binabalak at mga kung ano-ano pang mga nakaline up sa iyong buhay, hanapan mo, katasan mo pa rin ng kasiyahan kasi may makakatas, may mapipiga ka pa rin dyan. Why? Because no situation is perfectly good or perfectly bad. Therefore, laging may makukuha ka dyan na good. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong magbubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Yan the way to happiness. For a happy new year, for a happy new life, a happy relationship. Remember, those that lose their temper, lose. Sa halip, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Another way, really to be happy. Stress-free ang life or there is less stress pag walang kagalit. So, huwag makipag-away. Baligtarin, makipagkasundo. That is the way to happiness. Stress-free ang life and there is less stress pag may trabaho. So, maghanap ng magagawa na pagkakakitaan, maghanap ng hanap buhay para maikabuhay, para maipangbuhay, para maibili ng kaligayahan. At stress-free ang life or there is less stress pag okay with the Spirit of God. Pagka hindi tayo nabubuhay sa paraan na puro tayo guilt, puro tayo pagtatago, o kaya ay natatakot tayo sa kaparusahan. Stress-free ang life, and there is less stress pag wholesome ang lifestyle. Pag mabuti ang pamumuhay, pag maayos. Hindi na kailangang habaan ng ganitong mga ideya. Ang maganda, pagbulay-bulayan natin ng mahaba. Hindi yung pakikinig ng mensahe, kundi yung pagbubulay-bulay, pag-isip-isip kung paano ito i-apply sa ating buhay. Do the do's, don't do the don'ts for a happier New Year. Pag-isipan, pagbulay-bulayan, i-apply. God bless us all. Happy New Year.